Sa tingin mo. Okay, 1, 2, 3. Hi guys! Welcome to Instafam Vlogs. Today we will unwrap this. So it's a purchase made by Mami. Kailan mo ito binili ulit? 2 weeks ago. I purchased this product kasi hindi tayo makalis ng bahay. Patry natin gawin yung sarili nating skincare routine. One of the things na ginagawa ni Mami pag nagpupunta kami sa mall is yung pagpapa-wax. Nagpapawax ako ng upper lip hair and saka to. So dahil hindi natin siya magawa, dahil ECQ, gagawin natin siya today. So nakapag-rinse ako ng face kapag kilamos na ako. Kaya natin siya i-try kasi pagbukas ng mall, medyo nakakatakot pang magpa-wax. So ito siya. With bubble wrap. Yeah. Yay! Thank you. Okay. So ito yung purchase natin. This is Glam facial wax strips. So bumili ako ng dalawa. 12 easy-to-use wax strips, 2 after wax finish wipes. So yan, meron siyang 12. So siguro naman, kaya niyang matanggal yung mga upper lip hair ko. Hindi ko naman siguro mauubos yun. So tingnan natin yung laman. So ito yung finishing wipes, dalawa. Ito yung wax strips. So may 12 na naman sa isang lip. So start na natin. Mag before and after photos mo. So sabi, rub daw sa hands ng 15 seconds. Or rub the wax strip between your hands for 15 seconds. A few moments later. Pwede na siguro to? 15 seconds na. So slowly peel the 2 strips apart. Okay. Siya. Ay, nakakatakot. Nakakatakot. Next. Okay. And apply 1 wax strip to the area where you wish to remove hair. Okay. Sunod lang Ayan. Gusto ba? Ikaw hindi. Ayan. Sinabi ba kung ilang seconds? Firmly rub the strip in the same direction your hair grows for 10 seconds, ensuring the strip is securely fixed on the skin. Okay. Hala. Parang wasak. Okay na ba to? Quickly pull the strips back on itself against the direction of hair growth, Sandali lang keeping the strip as close to the skin as possible. Game? Game? Sure ka na? Oo. Quickly daw Oh my God. Wow. Ano yun Oh, okay. Tanggal? Kaya parang... Tingin? Parang hindi. Nope. Ayan. Madaming natanggal. Okay. Pakita natin sa kanila. Try natin dito. 1. Ouch. Ang sakit na. Oh! Oo nga. Kaya meron pa rin. Meron ba din? Sige. Meron pa. Meron pa yun dito. Tingin. Yan, natatanggal. Sige, meron pa. Konti na lang. Konti na lang. Ikaw kaya maglagay.
Tuwa ka. Okay. Okay guys. So, tapos na tayo sa kabilang side. Tapos na tayo dyan. So, kabila naman tayo. So, yun. Ito guys, yung nakuha natin na hair. Grabe. Oh, diba? So, in fairness, so far, effective siya. Masakit lang siya. So kung di pa kayo naka-like and subscribe sa aming channel, please hit like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong mga bagong videos. And pwede kayong mag-suggest kung gusto ninyo, kung meron kayong mga suggestion ng mga next video sa ideas na gusto nyo gawin namin, go ahead. Type nyo lang sa comment section down below. Thank you. Oh my God. Madami? Oo. In fairness, madami siya. Oo, ito yung nakuha natin guys sa tingin. Naiyak ako doon. Ayan o. Okay na. Okay. So guys, doon muna tayo. Magtatapos. Ayoko munang gawin yung ilalim. Ayan. Alright. So, ito yung second strip. And then this is the first strip. Okay. So guys, in fairness naman, effective, mukhang effective naman, ano? Kasi, ito lang yung nagamit namin. Itong dalawang ko. Ayan. Tapos, finishing wipe. Ayan. Kasi daw, after mo mag-wax, kailangan ito. Ito siya, guys. Para siyang ano, no? Para siyang, may oil. Amoy. Ano amoy ba, bench. kailangan ba natin gupitin ito? Aray ko. Sticky. Hindi naman. Para oily siya, guys. Very aromatic. Bang siya. Amoy ano? Ano ba? Aloe vera. Removes wax residue. Ayan. So, we're done. Medyo oily siya kasi nilagyan ko siya ng ano ba? Finishing wipes. Finishing wipes. So, ano masasabi natin sa product? Okay siya? I can say that it's very effective. So, natanggal talaga yung facial hair. Ilang price lang. And dalawang strip lang yung ginamit. Yun. Siguro mga after 2 weeks or 3 weeks ulit tayo nagaganto. Siguro pwede natin i-try yung ibang products. No? Meron akong nakita sa drugstore na Vita. We'll try to do a review of Vita siguro after 3 weeks. Kasi after 3 weeks pa siya mag-grow ulit. So, congratulations. At effective yung feature natin today. Kung gusto niyo pa na iba pa Videos na kagaya nito. Yes. Or kung may request kayo na gusto niyo i-review namin, Just comment down below kung meron pa kayong gustong ibang videos na gawin namin or products na gusto nyong i-review namin. Hindi lang para kay mommy, kundi para kay daddy rin, or para kay baby. I'm not a baby. Again, please like and subscribe if you haven't yet. Click on the notification bell so you get notified once na meron tayong bagong video. And maraming salamat. thank you! And take care! He needs some milk.